Welcome back to my YouTube channel! Stay present. Stay present, Lou. Hi guys, so we are already at the airport, so let's go. Dear guests, this is flight B2780 to Manila. Magandang umaga po mga mahal naming panauhin. Ito po ang ipat bilang B2780 patungong Maynila. We're here! We're finally here in Manila! Dito na siya! Anong tinitignan niya dyan? One of the foods. Vito Cruz, station Vito Cruz. We're going to Intramuros. Labang ratabi. It's for memories. Oh. That's Louis. Yan. Care. Nakalimutan kasi. Itong thing. Okay. Just an underpass para makatawid papunta sa Intramuros. Matutang mo. Nandito na tayo sa Intramuros! Guardia Civil. Sinong alam ang Guardia Civil? Sino nagturo? I-welcome mo kami. Nasa na tayo, Kier? Nandito na tayo ngayon sa Intramuros. Sa makikita niyo, sa makikita. Dito lang po kami. May Guardia Civil po na nagbabantay sa lahat ng... Dito, Intramuros! So, nandito na po kami sa Intramuros. Naglalakad lang po. Some picture taking. And andun sila. Taking some picture. So, one of our tourist guides. Sila yan.
can see here, parang siyang isang compound na may ano, iba't ibang establishments. We're here! Ay, balik ako. Balik dire, balik. Ano di ay? Let's ha. 1, 2, 3. Nandito na po kami sa San Agustin Church. There. Real! Dayan Real! Picture muna. Ay, kakapoy. Hi! Pagod yarn. Real. Pagod yarn. I'm here. Sana all. Couples Monday ni. Uy, mapapabaw. Uy, itaas ang mga kamot. Itaas, Earl. Si Kierman ang pack leader. The National Museum. So, balik po kami sa National Museum. Pero hindi po kami nakapag-video sa loob kasi bawal. So, dito na lang sa labas. Next is we will go to National Museum Anthropology. Diba? And nandun na po sila, naglalakad. But we're just following. See you on our next stop. Bye. Runner yan, good for the heart. National Museum of Anthropology. Pero sirado siya. So let's go. There. Sarado sa pet, senyor. This is Rizal Park. Nasa bag, National Museum of Natural History. Yes. Pagod na siya! Pagod na siya. Okay, papasok na po tayo. Pero bawal po mag-video sa loob. So, dito na lang. Hi! So, napilitan po kaming mag-stay dito. Napilitan. There, wait. Okay na lang. 50-50 ah. 50-50 ba? Kita rin. Yes, of course. Tapon. Wala nila. So,
Tada! Let's go. Kuha na lang ko, Alban. Dito. A few moments later. Going out na. I'm going to MOA. Getting ready. Here, nag-book ka? Hindi pa po. Bye. So, na namin sa MOA ay, and then maglakaw sa me for dinner before me i-pick up for our Baguio trip. Faster. Hi! Walking. So, maglakaw na me for we will just walk. We are finding some restaurants to eat for dinner before may kwaon at 10 p.m. sa van going to Baguio. The holding hands yarn. Holding hands, babarang. Holding hands, babarang. Dulong namin musakay for Baguio. Oh, sugod na ang mga lion. Kasi na sila. We're here, guys.